Hi guys! Welcome to another vlog. This is Cherry from Edmonton, Canada, and I've been sharing videos to give different insights about living here in Canada. And in this channel, we have different playlists like Life in Canada, Where to Shop, Where to Eat, different events and festivals available here in Canada that you may want to go to as well, especially if you're still new here in Edmonton and you're quite curious kung ano-ano yung mga events na pwede nyong attendan dito sa Edmonton. And then hopefully if we can travel also in the future, so we can also add another playlist for travels. So in today's vlog, so in celebration for our first year anniversary, yes, naka-isang taon na tayo. So I've collated all the questions that just been sent to us over the month. So, pero actually yung mga questions na yan, nasagot na naman natin sila, yung mga nagtanong directly. But just for the benefit of other viewers as well, so I decided to collate all the questions, tapos sasagutin natin ng isa-isa today. Before we proceed, I would like to take this opportunity to thank everyone who have been watching our videos and who have been following this channel. Maraming salamat po sa inyo. And for our viewers who haven't subscribed yet, please consider subscribing and please hit the like button. It will help a lot for this channel to grow. And for everyone who have been sending their questions, yung iba nagsisend din ng email sa akin, yung iba hinihingi yung Facebook page, and they've been connecting to Facebook as well. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, so without further ado, let's proceed na sa mga questions. So there's around 20 plus questions here. Tapos, so bali grinupo ko na lang yung mga magkakapareho or at least similar topic. So yung unang topic where the questions fall is about software QA, so software testing, yeah, because yun ang aking profession. I'm in IT, but my specialty is in software testing. So the first question is from BATS 1985. So good thing I found this vlog question po. What schools there that offers 2-year program for software QA? So personally, I don't know the answer to this question, pero I tried to search sa mga technology school dito sa Alberta, like halimbawa dito sa Edmonton, NAIT, and then sa Calgary is SAIT, and then meron ding Boardwalk College. So I tried to check, pero wala akong nakita ng mga course. Pero wala akong nakitang course na specific to software QA or software testing. So, sa category ng IT, karamihan na nakikita ko is either core programming, networking, computer technology, computer engineering technology, data analytics, business analyst. Meron ding artificial intelligence and management. So, I haven't seen any programs or courses na specific to software QA talaga. Ako rin, matagal na akong naghahanap ng mga course program specific to automation testing. Wala din akong makitang course program. So, that's why, nung nag-take ako, I have a video, by the way, where I started taking courses at NAIT. So, what I took is core programming itself na lang. So sa automation testing, magsi-self-learning na lang ako. So, baka sa mga international students, no, while searching for different programs, baka meron sa inyong nakakam across with available programs for software QA, please do share and leave in the comments below. Thank you so much. So, the next question is from PK 6011. Hi, ma'am. I came across po sa YouTube mo and I would like also to live and work there. QA din po ako and gusto ko din maging ganito work ko or maging business analyst from PH po. Direct lang po ba kayo apply dyan as QA? Thanks. So, dun po sa video na in-upload ko before, yung title na Our Canada Journey. So, minention ko po doon kung ano po yung proseso, kung paano kami nakapunta dito sa Canada. So, hindi po ako yung main applicant. So, I did not use my profession to be able to get here in Canada kasi wala naman siya sa priority list before. So, it was my husband. My husband is a registered nurse in the Philippines. So, nung nagkaroon ng mga priority list for nurses dito sa Canada, so, sinamantala namin mag-apply through Federal Skilled Worker Program. Okay, so next question from Kai Poy Vlogs. Hello ma'am, ask lang po if mahirap ba maghanap ng work sa Canada in IT industry. QA manager here po, thanks in advance. So in general, I can say na hindi naman mahirap maghanap ng IT jobs dito sa Canada. But of course, everything will depend on your number one skills and experience. Yung university mo, hindi na ganun ka-importante yun. And of course, very important is during your interview, ma-prove mo yung skills mo and your experience. So in my case, my first IT job was at Toronto kasi doon kami nag-lunch. Medyo matagal nga lang minsan ang processing ng application dito. In general, minsan umaabot ng 1 month. From yung reply to the first interview, second interview, to the offer. Minsan umaabot ng 1 buwan. Unlike sa Singapore, ang experience ko doon 1 week lang. Sa Pilipinas, 2 weeks lang. Pero kung sa dami ng trabaho, basta walang nanganganib na recession, so marami namang job openings for IT. So if you're gonna check at indeed.ca, so marami ka namang makikita ang IT jobs. But then of course, depende yan kasi sa mga skills na hinahanap nila. Sa dami ng mga tools, sa dami ng mga processes in programming and in software testing, minsan may mga job openings na kulang ka dun sa skills, no? So, ang technique dyan, basta mag-apply lang ng mag-apply. Ang gandahan nga kasi talaga with IT, everything depends talaga on your skills. So, wala tayong license, hindi kagaya ng mga nurses that they are regulated. So, they need to study again when they come here, diba? And meet all those requirements. So, yun ang kagandahan sa IT, for as long as we have all the technical skills, we can work anywhere. Okay, so next question from Jay Greens 2323. Hi ma'am, can you share a link where we can apply for QA testers? Thanks. So yung job sites na common na ginagamit ko is www.indeed.ca at saka monster.ca. Pero indeed.ca talaga yung subok ko na. Oh, may bago na rin pala yung glass door.ca. So, napansin ko, very relevant naman yung mga job openings nila doon. Okay, moving on to the next topic. So, ang maraming questions na nagpadala before is mga question about apartments at kung saan magandang tumira dito sa Edmonton. Okay, so let's get on. From Zeal FC9QU. Hi po, baka may ma-recommend kayo na 2-bedroom apartment yung malapit lang sa Catholic schools. And then another similar question from Glam with Renu. Please tell rental apartment in Edmonton downtown. So i-share ko sa inyo kung paano rin ako naghanap ng apartment nung bagong salta din kami, bago kami lumipat dito sa Edmonton kasi sa Toronto kami nakatira before. So what I did was search for the keyword apartment for rents in Edmonton. Tapos, lalabas naman yon sa Google. Ipapakita niya pati sa mapa, diba, kung saan-saan. So, saang quadrant ng area dito sa Edmonton meron. So, nung time na naghahanap ako before, nakita ko na napakaraming rentals ang Boardwalk. So, mapapansin nyo na ang very common na websites dito sa Edmonton is yung rentfaster.ca at saka rentals.ca. Pero, sa case ko noon, so, since nakita ko na all over Edmonton, ang daming apartments ng Boardwalk. So, ang ginawa ko, una, inalam ko muna kung saang area potentially gusto naming tumira, kung sa north ba, sa west, sa east, or sa south. And then from there, doon ko ninarrow down, tinignan ko kung ano yung mga apartments for rent. Pinuntahan ko mismo yung website ng rental property. Kasi sa website nila, makikita mo naman kung meron silang vacancy, tapos kung ano yung mga different amenities, yung size ng apartment, ganyan, yung price, and nandun na rin yung contact number. So, lalo na kung may mga anak kayo, napaka-importante kapag naghahanap kayo ng apartment, i-consider nyo rin yung school. So, yung question dito is on Catholic schools. So, ganun din ang ginawa ko dito. I searched for Catholic schools in Edmonton. So, one thing na napansin ko dito sa Edmonton, no, maganda yung pagkakadesign ng mga neighborhood, ng community. Okay, I'll make an example. So, halimbawa, yung harapan ng West Edmonton Mall, yung neighborhood na yun is called Thorncliffe. So, in every neighborhood, so, usually, maraming mga apartments na available. May mga homes din. Tapos, ang napansin ko, laging merong pair ng Catholic school at saka ng public school. So, merong elementary level, meron ding junior high. So, pagdating sa senior high, hindi na per neighborhood, pero at least meron pa rin area of jurisdiction sa bawat community. So, one community may comprise like more than one neighborhood. So, merong at least isang senior high doon. Pero kasi ang mga bata naman kapag senior high na, they can travel on their own. So like halimbawa, yung mga anak ko, hindi na sila dito nag-aaral doon sa senior high within our area kasi nakakapag-travel na sila. So they can choose already school for senior high. And in every community or neighborhood, merong mga strip malls, merong mga restaurant, may bangko, may church, may mga family doctors, dental, optometrists. So, actually, alam ko ang Edmonton talagang nasa plano nila yung mag-build ng 15 minutes community. So, ibig sabihin lahat ng mga kailangan mo is available to you just 15 minutes away. Okay, next question. Same lang po ba ang Edmonton sa Leduc? Magkano po rent sa apartment sa Leduc City? Salamat po. So, the question pala is from Mr. Poging Lamig 023. So, ang Leduc area is nasa bandang south ng Edmonton. So, kung nasaan yung Edmonton International Airport. So, Leduc area na yon. So, pababa pa. So, personally, I don't know kung magkano ang rental sa mga apartment doon, no? But, I'm making a guess na definitely mas mura compared siguro dito sa Edmonton. So, but then anyway, you will know that by, again, searching for available apartments within Leduc area, and then you go to the website specifically. Usually naman pag may vacancy, nakalagay doon kung magkano yung pricing. Okay, so next question from JP Flores 2968. Hello po, I will be studying at Northwest College next year sa fall together with family. Saan po kayo nakatira? Any area to recommend po? Salamat po. Okay, and then another similar question from Michelle Davy 7502. Hello po, new subscriber here. Thank you so much. We are planning to move in Edmonton. Any suggestion po kung saan ang safe area to buy a condo? Salamat po in advance. Okay, and then another one from Rocket 666. Glad I found your channel po. Planning to move there soon. Saan po recommended nyo? Magandang area for apartments para sa magsisimula pa lang. So yeah, ito actually yung pinaka-common na nare-receive ko na question kung saan magandang tumira dito sa Edmonton. And actually, that was my first question as well when we started planning moving to Edmonton from Toronto. So what I did was ask my friend, tinanong ko, saan kaya magandang kumuha ng apartment? So the answer I got, that was like 7 years ago, merong binigay na address sa akin, no? Kasi ang address dito are numbers. So avenue ang tawag dun sa mga streets na horizontal. Tapos yung mga streets, if you look at the map, so if you, yung mga streets na vertical, ang tawag naman doon is streets. So, halimbawa, 100th Street, 98th Street, 27th Avenue, ganyan. So, bali, ang sinuggest ng friend ko is, hindi siya actually nagsuggest ng area, pero yung binigay niya sa akin is yung area na dapat kong iwasan. And, yung chinek ko sa mapa, yung mga number of avenue and streets na yon, so it fell on the downtown areas, which now I totally understand bakit yun ang sinabi sa akin ng friend ko. And then, for some reason, we ended here at the west area of Edmonton kasi ang tinitignan ko before was the West Edmonton Mall. My thinking was, I wanted to live near the West Edmonton Mall kasi worst case scenario na grabe ang snow, kasi yun yung impression ko of Alberta before. Sabi ko, I want to be near the mall para if ever na may kailangan ako, just one stop shop. Pupunta lang ako sa mall and then nandun na lahat ng kailangan ko. I don't need to go anywhere else. So yun yung thinking before. That's why we ended up here in West Edmonton. So, kung akong tatanungin nyo kung anong may sasuggest ko, I think I can suggest the same based on my experience so far. Wala naman akong problema dito sa West area of Edmonton. Although maybe yun nga lang, mas maraming shopping area sa south part ng Edmonton. But we have West Edmonton Mall anyways. By the way, I made a video showing some of our neighborhoods here in West Edmonton. So, you might wanna check that. So, dito sa west area kung nasaan kami, it's a quiet neighborhood. Tapos, I like also the greeneries kapag summer. Maraming puno, maraming grasses, ganyan. Tsaka, malapit na kami sa Anthony Henday, which is the biggest highway here in Edmonton. So, yun yung napaka daling daan at napakabilis na daan kung gusto mong pumunta sa ibang lugar dito sa Edmonton. And also, white mud. So, merong highway na. So, yung Anthony Henday na highway is paikot yan ng Edmonton. Tapos, yung White Mud Drive naman, that is the second highway. Ang travel naman yan pa horizontal. And then, another area I can suggest is south part of Edmonton. So, it can be southwest or southeast area. So, southwest maybe mga ano na yan, Millwoods area malapit sa South Common. And then dito sa Southeast naman, I think marami dyan mga bagong communities. Kagandahan naman sa area na yan is mas madaming residential talaga dyan. Maraming mga young families na may bahay dyan sa area na yan. Marami rin mga shopping areas. So sa South Common pa lang, napakadaming strip malls na pwedeng puntahan. Hindi kagaya namin dito sa West area. So bali yung mall lang. At may konting strip malls dito sa Mayfield Commons. Pero yun na yun. Minsan pumupunta kami sa South, minsan kapag pupunta kami sa mga outlet, ganyan. And also sa South, mas malapit na rin ang International Airport. And then just beside the airport, meron ding malaking outlet mall doon. Sa East Quadrant naman ng Edmonton, hindi siya pang residential eh. Karamihan doon is industrial. And same thing doon sa North part. I think North part is a mix of industrial and residential. So sa North area, I'm not so sure, no? Pero may mga naririnig ako before that they don't quite recommend. Also may mga nagsasabi na may area yata na medyo magulo din sa part North. Pero may mga ilan din naman kaming kilalang Pilipino na nakakuha din ng bahay sa North area. Pero siguro depende. I don't know exactly kung anong neighborhood yung sinasabi nilang maglo. So maybe you can do more research. Definitely may mga makikita naman kayo dyan over the internet. Okay, so next question from Madison Rain 8605. Ayan, medyo nakapikit ako kasi hindi ko suot yung eyeglass ko. Actually, hindi ko na masyadong mabasa. Kaso hindi ako makapag-eyeglass kasi nagre-reflect yung light. Anyways, hi! Ano po masasuggest nyo if walang susundo sa airport? Mag-Airbnb muna or meron na apartment pagdating? Anong elementary school po ang malapit sa Northwest College? And saan po magandang mag-rent ng apartment sa Edmonton near Northwest College? Okay. So, looks like itong question na to is coming from, I'm guessing, international student. Siyempre, the best pa rin kung meron ka ng apartment, no? Pagdating mo, of course, yun yung mas maganda para you're not in limbo. Pagdating mo, meron ka ng definite na tutuluyan. But then again, yan yung challenge dyan. Yung kung paano ka makakuha ng apartment, especially coming from another country. So, I don't know yet kung merong mga apartment na pumapayag ng ganoon. Kasi like yung sa case naman namin noon, nung lumipat kami dito sa Edmonton, we're within Canada na, nasa Toronto na kami noon. So, nung paglipat namin dito, meron na kaming apartment. So, nakuha ko lang siya via calls lang. So, tumatawag ako dun sa apartment mismo. Pero since I wasn't there to show up, diba, at saka mag-viewing. So, for their security, ang ginawa nila, hiningan kami ng 3 months advance. So, I don't know if they do the same for people coming from other countries, no? So, but in any case, mas maganda na rin na may mga applications na kayo ongoing. Tapos, kung halimbawa na in communication na kayo, at depende na lang siguro sa pag-uusap ninyo kung halimbawang gano'n. Kung halimbawang mas gusto nila na nandito na kayo sa Canada bago ibigay sa inyo yung apartment, then of course ang option is Airbnb or hotel. Pero baka mas mahal ang hotel. So maybe Airbnb is cheaper, so at least couple of days or weeks, diba, bago mag-close deal ninyo yung apartment ninyo. So, yung second part ng question niya is elementary school na malapit daw sa Northwest College. Ang Northwest College, by the way, is at downtown. So, wala akong alam na malapit na elementary school doon. Tsaka, yeah, this is the downtown area. So, I feel like if you have kids... Okay, so this is just my own opinion, no? Kasi ang... sa downtown kasi, right now, lalo sa case ngayon after the pandemic, medyo lumala siya kasi maraming homeless, maraming mga may problems sa drug addiction, na usually makikita mo sila nagkalat dyan sa downtown. So, kung may mga anak kayo na nag-aaral, lalo kung maliliit pa, I really don't suggest putting them in any school near downtown. Pwede kayo maghanap ng communities na kapag kinomute ninyo to Northwest College, hindi naman ganun kalayo. Kasi syempre, yung mga anak natin, lalo kung maliliit pa, hindi naman natin yan mababantayan ng buong maghapon kasi syempre either nag-aaral din kayo or nagtatrabaho, diba? But if you're in the position that there's really someone who will closely look after them at kung kailangan mo talaga na tumira malapit sa school, and then of course it's your choice. Okay, we have another question here from Mr. Val Season. Very nice video about West Edmonton. May I ask ang price range ng mga house dyan sa West Edmonton? Duplex or townhouse, marami po ba na available? My family is planning to move there next year. So, yung price range, nag-iiba yan. Depende sa type ng housing, kung duplex, condo, or detached house. At kung detached house, meron pang yung garage is attached to the front or nasa likod, which meron silang alley sa likod. So, yung mga houses dito sa Edmonton is nag-range from $350,000 up to $500 to $600, $700, or even more. So, depende yan, of course, sa size ng bahay. Depende sa location, kung halimbawa mas malapit sa mga sakayan. Kung malapit sa lake, syempre may mga iba pang amenities na kasama sa binabayaran. Meron yung iba, hindi pa gawa yung basement or usually mas mahal na kapag fully done yung basement. So, kung gusto nyong makamura, pwede kayong kumuha ng half done na basement. Kung mga handyman naman kayo, kung gusto nyong kayo na ang magtapos ng basement, yun, okay din naman yun. Pagdating sa condo, nag-range naman yan to mga 150 to 250, siguro 300. So, depende yan, syempre, sa structure ng condo, kung mas luma na pa siya o mas bago na siya, pero nasa ganoong price range. Yung duplex naman, mga hindi gaanong nagkakalayo sa detached house, pero definitely, in general, mas mura ang duplex sa detached house. Kinonsider din namin yan before yung duplex kasi nung naghahanap din kami ng bahay before. So, sa initial budget namin, so we're looking for houses within the price range of $350,000. Tapos dati, maraming mga lumalabas, mga duplex. But then, at the end of the day, we settled for detached. Kasi mahirap yung may katabi ka pang bahay kasi mamaya hindi pa kayo magkasundo. Mayroon ka pang kaaway, diba? So, ang duplex siguro nagre-range yan from 300,000 to 400,000. So, syempre, depende na rin yan sa laki ng bahay at kung finished ba yung basement or not. At yung location, kung medyo prime ng konti yung location mo, di mas mahal siya. Okay, next question. Question is from Ramil Garcia, 6950. Saan po mas maganda, ma'am? Sa Edmonton or Toronto? Yeah, I believe this is one of the common questions that everyone might be thinking. Those who are aspiring to come here in Canada, no? Now, speaking from my experience living in Toronto and now in Edmonton, so ang masasabi ko dyan, so that really depends on your personality, in your lifestyle, in your line of job, kung single ka ba o pamilyado ka, or kung ano bang goal mo sa buhay. Gusto mo ba ng mas vibrant city or mas gusto mo ba ng mas laid back na environment? So, it really depends, ano. Kung mahilig ka sa city and you really enjoy the vibrancy in metropolis, then siguro mag-e-enjoy ka sa Toronto. But then, ang problem nga sa Toronto ngayon, and also ang reason kung bakit umalis kami sa Toronto 7 years ago, is sobrang mahal na ng bahay. So, like us na merong pamilya, of course, we've been dreaming of having our own house para sa mga bata, diba? Para sa security nila. Pero sa Toronto, it's almost impossible to owning one kasi even condo napakamahal, like ang presyo ng bahay na noon mga around 700 to 800,000, which is pagdating namin dito sa Edmonton yung mga ganong klaseng size ng bahay is just around 350 to 400,000. So malaking difference pa noon sa mga gastusin. Syempre mas mahal yung bahay mo, mas mahal yung property tax na babayaran mo, baka mas mahal pa rin pati yung house insurance mo, and so on and so forth. So, what I can say is, kung pamilyado ka, gusto mo talagang magkaroon ng bahay later on. So, in that case, I would say, mas okay dito sa Edmonton. Now, in terms of trabaho naman, kung halimbawa yung line of job mo is high paid, tapos mas in demand sa Toronto, kesa dito sa Edmonton, siguro mas okay ang Toronto sa'yo kasi you have enough income to cover your expenses kahit na mataas ang cost of living sa Toronto. So, in terms of security, parang hindi rin naman nagkakalayo sa Toronto tsaka dito sa Edmonton. So, it's fairly safe in both cities pero hindi rin nawawala yung mga krimen on the side, lalo pagkatapos ng pandemic. And pareho, Edmonton and Toronto became worse after the pandemic. So, in terms of population, sa Toronto, talagang matao. Like, if you take the public bus, the trains, mas dense yung population doon. So, mas maraming tao sa mga public spaces compared dito sa Edmonton. One reason din kung bakit parang mas laid back dito sa Edmonton. Nung lumipat kami dito nung 2015, so mas mataas pa ang minimum salary dito nung araw. It was 15 here already, pero sa Toronto, it was 12. So, at the time, talagang advantage sa amin na lumipat dito. Pero, over the years, humabol naman ang Toronto. I think, ang minimum na yata nila ngayon, if I'm not mistaken, $15 then or $15.50. Although, sa case namin ng asawa ko, yung paglipat namin dito, malaki talaga yung naging difference ng income namin compared nung nasa Toronto pa kami. Kaya naman, naging favorable sa amin yung paglipat dito sa Edmonton. Plus, malayong mas mura ang bahay dito. So, which is yun yung main reason kung bakit umalis kami sa Toronto. Nakabili rin kami agad ng bahay nung paglipat na namin dito. Kaya kung tatanungin nyo kung alin ang mas maganda, I cannot really tell kasi it really depends in your circumstances and your lifestyle and what works for you. Sa family namin, mas nag-work out yung paglipat namin dito sa Edmonton. Parang everything fell into the right place compared yung buhay namin before sa Toronto. Although it's really quiet here, you just have to get used to it. If you want to have a lot of friends, then probably you have to join groups. You really have make the effort to meet people. Or otherwise have some hobbies that will keep you entertained and busy. Okay, we have another question from Mr. Val Season. Good afternoon po. We are planning to move to Edmonton with my family. I just want to ask kung safe naman and accessible mag-commute during winter time. Thank you. Yeah, based on my experience, well, before pandemic, I have been commuting, taking the bus, taking the train, and it was fairly safe naman. Maski winter time. Kaya nga lang things got worse during the pandemic kasi ang LRT kasi pinagamit sa mga less fortunate, sasabihin na natin sa mga homeless, so yung mga nakikita natin na karamihan nasa downtown. So ang nangyari, so nasanay sila na laging nasa LRT. And so ang nangyari, nagkaroon lalo ng safety concern kasi may mga violence, may mga harassment na nagaganap sa LRT. So like ako, so ever since I've never taken the LRT, I would rather take the bus kahit pag gaano kahaba yung biyahe. So yung mga anak ko din, they're just taking the bus when going to school. So I told them never take the LRT for now. Although I know the government, I think, is making ways naman to make it safer. But then again, yeah, nagkalat pa rin eh. So I think it's generally safe. Ang suggestion ko, if magko-commute, take the bus and always go with the crowd. Siguro ganon, and be alert, of course. Okay, we have here another question about sa weather naman ito. I read sa Jonah 6515. Hi, they don't cancel classes po pag negative 30-ish to negative 40-ish ang temp. So, I think this video, this comment was from the video na in-upload ko na commuting at a negative 21 degrees Celsius temperature kasi na-mention ko yan doon. So yeah, based on my experience, kahit pa mag negative 40, negative 41, negative 42, hindi nila kinakancel ang classes dito. So yung mga anak ko, they were elementary, junior high. So na-experience ko yan, and for some reason, kapag biglang nagdi-dip ang temperature ng ganyan, yung mga school bus, kasi yung mga anak ko, naka-yellow school bus sila. Pati yung school bus, malilate din. So, ang hirap, nasubukan niya yung halos 30 minutes na nag-aantay pala sa labasan. Tapos, may instance pa na dinala sila ng isang nanay na taga rito rin. So, naawa siguro. So, lahat yung mga bata dun sa bus stop, hinatid na lang sa school, ganyan. So, because of that, I learned the lesson. Kung hindi rin lang naman namin may hatid yung mga bata sa school, so ang ginagawa ko, although I don't recommend this is just my own decision, kasi kapag yung mga ganyang temperature, kung once lang naman, hindi ko na pinapapasok yung mga anak ko, kasi what's the point? Nafi-freeze sila na mga 30 minutes sa labas, so it's not worth it. So, binibigyan ko sila ng sariling susi nila. Nung mga time na to, napapasok pa ako sa trabaho noon. So, I just give them their own key para if should they need to go back, so they can get in the house. Okay, we have another question about safety concern from Pinoy Let's Play. Makakalakad ka kaya sa gabi ng safe dyan sa downtown ng safe? I think this is on my Edmonton downtown tour video. So, ang sagot ko dito is I'm not sure, and I have never tried, and I will never try. So, before pandemic, so it's fairly siguro mas safe pa noon in a way. So, nung nag-work pa ako sa downtown before the pandemic, commute lang ako noon. Yeah, hindi ko naman kasi nasubukan na nagpagabi. So, I really can't tell, but I will never try kasi we just don't know. So, I would say, if kung gagabihin ka sa downtown, just make sure na hindi ka mag-isa. At lalong katulad ko na babae, diba? If you're gonna be there at night, dapat may company ka or group of people with you. Okay, so next question is from Vamos Canada. Hello sis! So, nag-upload din siya ng videos dito sa Canada. So, she's from Edmonton also. I-check nyo yung kanyang vlog, Vamos Canada. And marami siyang very helpful tips about international student and settling here in Canada. Sabi niya, nice vlog, ma'am. Magkano water consumption nyo? Once a day lang din po kayo sa dishwasher. Kami din dami hugasin parati, family of 6. So, yeah, I know this is my video na nag-upload ako where my husband was installing yung dishwashing machine. So yeah, ang dishwashing machine will be your best friend here in Canada. Kasi lalo kung nag-work ka full-time at ikaw din ang gumagawa ng karamihan ng gawaing bahay. So, having a dishwasher is really, really helpful. And going back to the question na magkano yung water consumption. So, I think sinagot ko siya dito na after na nga nung installation ng dishwashing machine, ang water consumption, literally yung water lang nasa around $40 when it used to be, I think, $50 to $80. So, bali, ang utility company kung saan kami nakasubscribe for our water and electricity is EPCOR. So, pag dumadating yung bill monthly, mga pumapatak siguro, on the average, I believe, ang EPCOR namin, sabihin na natin, 300, 320, ganyan. Mas malaki ang consumption yan kapag winter, pumapalo pa minsan ng $350 ang EPCOR bill. And then, I just realized when I really checked the bills in detail, no? So, yung EPCOR na bills comprises pala of the electricity, water, tapos yung garbage disposal, and then aside from the water, meron pang water treatment. So, yung water treatment mo will depend on your water consumption. The bigger your water consumption, mas malaki din yung water treatment. So, malaking bagay pala pag nakakatipid ka ng tubig. And then, I remember there was a question in my email. I believe this is from Joyce and Albert. Tinatanong nila kung ano yung mga utility companies na maisasuggest ko. So, syempre, hindi ko pa naman na-experience yung iba. So, I just suggested only what I have experienced. So, for our water and electricity, EPCOR. For the heating, we're using direct energy regulated services. Kasi yun din ang sinadjust sa akin ng friend ko before. Ang sabi, mas mura yata compared sa EPCOR. Pero hindi na ako nag-compare pa since then. Recently lang may nagsuggest sa akin na mas mura daw ang ATCO. Although, I haven't explored yet. So, bali yung sa heating, gas kasi ang ginagamit niyan. So, ang billing namin, malaki talaga during winter. Minsan, pumapalo pa yan ng $160, ganyan. So, depende lalo kung itinataas mo talaga yung, yung thermostat ng heater. Siyempre, mas malakas yung consumption. Tapos, kung mas malamig pa sa labas, di ba? On the average, sabihin na natin, ang gastos sa heating is nasa $120. Kasi kapag ka-summer naman, so talagang mababa lang yung setting. Yung iba nga, tinu-turn off nila. Pero sa amin, minimaintain lang namin. Pero mababa lang yung setting. Ang bill namin kapag summer, mga 80, 90, less than 100, mga ganyan. May time pa noon, mga couple of years ago, I think yung pinakamababa on the summer was $60. Pero ngayon, nagmahal na rin yata. So, recently, mga nasa 90. Ganyan. Okay, next questions naman is about applications. I'm not an expert on this subject matter. Kasi it's more than 10 years ago nung nag-apply kami. So, kaya minsan pag may mga nagtatanong na mga international student, hindi ko sila masyadong masagot. Nire-refer ko na lang sa mga ibang vlogs. So, the question is from Just Vernica, 12 planning for that pathway po. PR na po ba if ma-approve na ISAB po, sis? Yan, thank you so much. So, I think this is a question dun sa journey namin dito sa Canada. I know she's referring to the Federal Skilled Worker Program. So, yun din yung part niya, sabi niya, PR na po ba if ma-approve? Yeah, kasi for, direct na for PR application yun. Yeah, so pagdating ng visa mo, so that's a visa for permanent residency. So, pagdating mo dito sa Canada, pwede mo nang i-apply agad yung PR card mo. And at the same time, pwede mo na rin ma-enjoy yung mga benefits na available for permanent residents. Like, limbawa, yung childcare benefit para sa mga bata, sa healthcare, depende kung nasa ang province ka. So, next question is from Zanjo 4749. How to apply po, ma'am? Cross-country po ba kayo nag-apply papunta dyan? God bless po. So, the video on our Canada journey will also answer this. So, it's not cross-country. So, bali direct application. Nag-apply kami from the Philippines kahit na nakatira pa kami sa Singapore noon. So, yung processing sa Philippines ginawa. So, nung naging okay na lahat yung processing, dun lang kami nag-resign ng trabaho namin sa Singapore when we're about to fly na to Canada. Okay, now we're down to the last two questions. From Alan Lopez, 3850, masakit ba sa katawan niyang snow? Yeah, I think this is from the video na in-upload ko na nagsishovel ng snow. So, nakakatawa lang yung question niya kasi masakit po ba yung snow sa katawan? Kasi parang aray yata ako ng aray dun sa video. Well, I think it's a combination of yung pagod kaya ako umaaray plus yung lamig. Well, actually, yung snow, kapag dumikit talaga sa balat mo, imagine pag yung yellow, ilagay mo ng matagal sa skin mo, masakit diba? So, ganun siya. Ganun din. Kaya nga dapat, kailangan talagang mag-bundle up kasi like, liba, lalo yung paa mo, kapag nabasa yan, nababad sa snow. Nako, sakit. And the last question is from Marites Frac 9412. So, ang sabi niya, Canadian government, lahat ng gusto pumasok dyan, dun nila tinatapon sa sobra. Kung mag-snow, hindi na nila pinapayagan maging residents dun sa mga major cities nila na hindi gaano ang snow. Actually, I think ang sinasabi niya dito is yung mga nomination kasi ang mga maraming nomination yata na mas madaling makapasok ay yung mga area na mas malamig. I don't know exactly, pero parang I have that kind of impression. I believe na yun yung sinasabi niya. So, it's not that hindi naman sa ayaw silang patirahin sa mga places na less snow, like for example, BC. I believe kaya mas maraming nomination dun sa area na mas malalamig kasi they are in need of workers. Siyempre, yung mga ibang mga nakasettle na dito, usually, hahanapin nila kung saan yung mas okay para sa kanila. So, they have the options now to choose. Siyempre, para sa mga job openings for areas na mas malamig, na mas less attractive din sa mga local dito at sa mga nakasettle na dito sa Canada, minsan yun yung ino-offer na mas madali. Kumbaga, mas madali silang mag-attract ng mga immigrants, diba, coming from other countries who are really aspiring to come here in Canada. And actually, I think that can be a good stepping stone, no? Kasi kung halimbawang wala kang makuha na trabaho or wala kang makuhang nomination sa mga, sabihin natin, mas okay or mas mga kilalang cities dito sa Canada, then why not go with that path muna, kasi hindi ka naman forever dun eh. So, I believe depende naman sa agreement ninyo ng employer mo, and then, later on, kapag nakasettle ka na, may paper ka na, or ibig sabihin, naka-PR ka na, so, mas secured na yung status mo dito sa Canada, then, now you have all the options and the power to move to any city you want here in Canada. Wala namang restrictions na ganon ang government. Okay, so yun na lahat yung mga kinulate ko na questions from you guys. Thank you so much for sending in those questions. Again, thank you so much for supporting this channel. If you have any questions, just leave your comments to any videos that we upload in the future or even in this video. Hopefully, sa question and answer episode na to, marami kayong napulot or natutunan man lang. If you have any more questions, just leave them in the comments below and I will take my time to answer them. Okay, so I'm going to end the vlog now here. If you haven't subscribed yet, please click on the subscribe button, hit also the like button, and then share this video to your friends and to everyone you know para makatulong na mag-grow po itong ating channel. Thank you so much for watching and I'm gonna see you again in the next vlog. Bye!